Welcome sa sikain.com. Sa previous video ay pinag-aralan natin kung ano ba yung notation, ang limits, no? Kung ano ba yung ginagamit natin na notation sa limits, no? Sabi natin, pag tayo ay kumuha ng limits, tinitingnan natin yung what happens to the value of the function as x approaches a certain number from the left and from the right, no? So for example, itong part na to ng function, ano nangyayari as x approaches yung x value niya, which is negative 3, no? So what happens as x approaches negative 3 from the left, tsaka from the right. So pag sinabi natin na limit of the function as x approaches negative 3 from the right, sinusulat natin yan na ito, from the right. The limit of f of x as x approaches negative 3 from the right. Yung illustration ko yata from the left. So from the right dito, galing sa kanan, papuntang negative 3. No? And then as the value of the function, the limit of the function as x approaches negative 3 from the left, no, is ganito naman. No? Ang pangalan ng function pala natin dito is f. No? So, kaya siya f of x. So the limit of f of x as x approaches negative 3 from the left, saka the limit of f of x as x approaches negative 3 from the right. So, ano pa nangyayari? Habang tayo palapit ng palapit sa negative 3, ano nangyayari sa value ng y, no? So, kuwari nandito ka, kita mo yung sa 7, no? Paglalapit ako dito, mga dito banda, kita mo palapit na palapit. Pag malapit na malapit ka na sa negative 3, no? Huwag kang tatalon, ano? Tumatalon siya, no? But, alam natin na palapit rin ito ng palapit sa 6, no? So the value of the function approaches the limit of f of x as x approaches negative 3 from the left approaches 6. No? So palapit siya ng palapit sa 6. Remember, pag approaches, ibig sabihin hindi natin sakop yung value at x equals negative 3. Ang sinasabi lang natin is palapit na palapit siya sa x equals negative 3 but not equal to negative 3. Ganon din dito from the right, saan siya papunta? I think it's very obvious, no, na papunta siya sa 6. So 6 din dito from the right. And then what is f of negative 3? Ano nga ba yung ganitong notation? Naalala nyo na? What is the value of the function at x equals negative 3? Ito na yung eksakto. Nandun na mismo siya sa negative 3. So, ang value niya, pag ginanon mo siya, kung titignan mo yung y-coordinate niya, 6 siya. No? So, makikita nyo pare-pareho, no? Yung the limit of f of x as x approaches negative 3 from the left, and the limit of f of x as x approaches negative 3 from the right is equal to 6 din. Tapos, ang f of negative 3 niya ay 6. So, pare-pareho silang tatlo, no? Natignan natin yung number 2 kung pare-pareho rin ba sila. Sa 1 naman siya, 1. Saan nga yung 1 natin? X equals 1. Ito yun ba? So, from the left, saan siya papunta? Nakita niyo ba kung saan siya pupunta? Paakyat siya dito, no? So, dito siya pupunta sa 1. So, as x approaches 1, f of x also approaches 1. So, 1 dito, no? From the left, no? And then, from the right, kung dito naman tayo galing sa right, saan din siya papunta? Pag nandito na yung ano mo, banda, malapit na malapit. Sa 1 din, di ba? Remember, iba yung at x equals, ano, no? Pag sinabi natin limit, again, ulitin ko yan, no? Para mag-sink in. Pag limit, ibig sabihin, values that are very close to 1 but not equal to 1. No? Hindi natin sakop yung 1. Okay? So, 1 pa rin, no? But f of 1, ang f of 1 ba natin? 1 din. Kasi ito, 1 din ito eh. What is the value of f of 1? No? So, wala muna tayong ganyan. f of 1. Wala siyang value dito, di ba? Kasi ito ay, pag nakikita kayo ng ganitong klase ng point, yung empty, na circle, ibig sabihin wala siyang value dyan. Pero dito meron siya. Ang value niya ay 4. So, at f of 1, no? At f of 1, ang value niya ay 4. So, f of 1 is equal to 4. So, hindi siya pareho, no? Ang pareho lang itong dalawang ito. Now,
What about the limit of f of x as x approaches negative 1? Sa negative 1. Saan siya papunta? Papunta siya sa 2, di ba? Malapit. So, papunta siya sa 2. From the left. So, ang gagawin nyo, pag wala kayong ganito, siyempre, wala naman palaging ganyan. Tignan nyo yung point, no? Saan siya palapit pag pinalapit mo sa 1. So, pataas na ganyan, saan siya tatama sa y. So, malapit siya sa 2, di ba? Malapit siya sa 2. So, from the left, the limit of f of x as x approaches negative 1 from the left is equal to 2. Pero pag from the right, 2 pa rin ba? From the left is 2, di ba? From the right, 2 ba siya? No, no? Nandito siya palapit sa point na to. So, saan siya? 3. O, this time, silang dalawa naman ang hindi pareho, no? What about f of negative 1? Pag nandito na siya saan? Pag nandito siya, ang nakatapat siya dito, this is the solid point, no? Ibig sabihin ito, may value siya dito. So, ang sagot natin ay 2. No? So, that is 2. Okay. Now, what about the limit of f of x as x approaches 2 from the left? From the left. From the left, papuntang 2. Ito yung 2, di ba? Saan siya papunta? I think it's obvious na papunta siya ng 6. Again, pag limit, hindi kasama yung 2. So, values that are very close to 2. So, ano, mahirap kasi nag-automatic ito, nagsasnap to data siya. Mahirap talaga siyang ilapit dito. But anyway, I think it's obvious na pag nandito na kayo malapit sa 2, dito ka na malapit, and then malapit ka sa 6. No? So, that's 6. Is it from the left? Oh, from the left is 6. And then from the right, nandito lang siya, no? So, the limit of f of x as x approaches 2 from the right is equal to, ano yun? 1. So, 1 siya. And what is the value of f of 2? Saan yung may solid point? Nandun sa 6, no? So, siguro, baguhin natin to ng konti. Anyway, later na lang siguro mahirap na siya baguhin. So, f of 2 is equal to 6. Okay? So, kung maalala nyo sa previous video natin, sabi natin, the limit exists if yung right hand limit niya ay kapareho ng left hand limit niya. So dito, ibig sabihin, itong mga ito ay may limits, no? The limit exists, pero itong dalawa hindi, no? So ibig sabihin, sa first number natin, we have the limit of f of x as x approaches negative 3 is equal to 6. So, wala na siyang plus or minus. Ibig sabihin, kung mapapansin nyo sa dito, sa isang number lang sila nag-approach, parehong 6, no? So, from the left, tsaka from the right, no? From the left, just papuntang 6. From the right, papuntang 6. Kaya sila may limit. The limit exists. No? What about dito sa pangalawa, no? Sa x equals 1, makita nyo rin that, of course, the limit approaches 1, no? Habang palapit na palapit yung x mo sa 1, palapit na palapit din yung y mo sa 1. No? Pareho sila. So again, wala tayong pakialam dito sa point na to. In fact, yung value nitong point na to dito is 4, no? But we didn't care kasi we wanted to find the value of x or the value of the function at values of x that are very close to 1. And alam natin, papunta yan sa 1. And even though 4 yung f of 1, still the limit of f of x, no? As x approaches 1, is still equal to
1 kasi pareho sila. Wala tayong pakialam dito sa value ng f of 1. Itong dalawang ito, yung number 3, yung the limit, no? The limit of f of x at x equals negative 1 does not exist. Siguro isulat na rin natin, no? The limit of f of x as x approaches negative 1 does not exist. Usually nilalagay dyan DNE. At ito rin naman, the limit of f of x as x approaches 2 does not exist. Kasi magkahiwalay silang dalawa. Or, sorry, magkaiba silang dalawa. No? So, again, we didn't care about the values of the value of the function at x equals at a certain, dito malapit sa mga values na ito. No? At exactly negative 3, exactly 1, exactly negative 1, and exactly 2. Although, nakagamit natin yan later sa continuity, pero ito, as long as hindi sila equal, hindi na yun, does not exist na yung limit niya. Pag may equal sila, regardless of the value of the function at these values, no? negative 3 and 1, kahit ano pang value niyan dyan, basta pareho yung limits nila, both the right hand and the left hand limit, may limit yan, which is the value here. So ito, 6, ito, 1. Okay, so I hope meron kayong natutunan sa video na to. Abangan nyo yung ating isa pang example, no? Kung ano ba ibig sabihin natin the limit exists and the limit does not exist. Maraming salamat. See you in the next tutorial.